Samantala, mahigit 3,400 na magsasaka naman sa San Nicolas na kinabang sa pamahagi ng hybrid at inbred rice seeds. Para sa detalye, narito sa Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report. Umabot sa 3,466 na magsasaka mula sa 32 na barangay ang nakinabang sa isinagawang pamamahagi ng hybrid at inbred rice seeds para sa wet cropping season 2026 sa pangunguna ng lokal ng pamahalaan ng San Nicolas at Municipal Agriculture Office. Nasa 3,502 na ektarya ng sakahan ang sakop ng distribusyon ng mga binhi, kabilang sa mga ipinambahaging uri ng Syngenta, S6003, Leeds 143, Habilis Plus at inbred rice seed kung saan lahat ay pinili upang tumugon sa pangangailangan ng mga magsasaka sa napapanahong pagtatanim ngayong wet cropping season. Inaasahan sa pamamagitan ng gantong programa ay masisiguro na ang mga magsasaka ay may sapat na suporta sa kabila ng mga hamon ng panahon at iba pang salik na nakakaapekto sa produksyon ng palay. Ang wet cropping season ay kritikal na panahon para sa magsasaka ng palay, kaya naman mahalaga ang tamang paghahanda at pagkakaroon ng dekalidad na binhi upang makamit ang mas mataas na ani sa darating na anihan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM 104.7 IFM IFM News. IFM News. IFM News.